Handa na ba kayong subukan ang talas ng inyong kaisipan? Tara, ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si Vince. Vince Earl. Balita ko, nasa star section ka. Ano ang favorite subject mo? Math. Math. Bakit math? Kasi nakakatulong po yun sa everyday na gawain natin po. Tama yan. Madadala natin ang math everywhere. Nagko-compute tayo at everywhere meron math. Diba? O sige. Sana math ang iyong makuha. Roll the dice. English ang nakuha ni Vince Earl. Bunot ka na ng category dito. Alright. Vince Earl, go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! At dahil go ka na, ito ang question ko for you. Laika is sad because her playmate broke her toy. What is the synonym of the word sad? Letter A, excited. B, joyful. C, happy. Or letter D, lonely. C. Happy. Ang sagot mo ay letter C, happy. The correct answer is letter D, lonely. Okay lang yan. Alam mo ba, Vince Earl, lonely is the synonym of sad. Synonyms refer to the words with similar meaning. Pero kahit di mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa ding prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Congratulations, Vince. Di ba? Kahit hindi niya nakuha ang tamang sagot, very positive pa din siya. Dahil dapat, positive attitude lang lagi ang meron tayo para next time, babawi na tayo. Dahil normal lang naman magkaroon ng mistakes. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!